2020 project ngayong umaga. Ano ba yan, Cherry? Thank you, Sean. Marami kasi sa mga bata ang wala pa rin pasok sa araw na ito. Nagbabakasyon pa rin, kaya meron tayong suggestion on anong pwede nilang gawin today, and not just today kasi malapit na rin ang Pasko, so pwede rin nilang gawin itong pang Christmas gift. Kasama natin ngayon si Robert Alejandro of Papemelroti. Thank you for joining us this morning, Robert. Good morning. Yes, so napakaganda nitong mga samples na scrapbook na dala ni Robert for us. And he'll also tell us, bakit nga ba uso pa rin itong scrapbook kahit na, laganap na ang paggamit ng computer sa mga kabataan? Ako sa tingin ko kasi yung scrapbooking kakaiba siya kasi you have to use your hands and it shows na that means you're putting a lot of effort into it, so may mas Oo, no? Yung creativity na talagang nahahawakan mo, hindi ba? At saka, dito talaga papasok yung creativity mo. Dahil sa scrapbooking, ang dami mo pwedeng gamitin na mga materyales na kahit na siguro yung mga dating mga invitation, mga lumang mga gamit na pwede mong gamitin into a scrapbook. So, some samples, Robert, anong pwedeng mga themes ng mga scrapbook? Actually, yung sabi mo nga, may maraming, like for example, this one, it's perfect na kunyari, kapag nagta-travel tayo, pupunta tayo sa probinsya, pumunta akong Southeast Asia, pati mga lalagyan ng chopsticks, tickets, dala-dala ko yan. So pag uwi, maganda ilagay sa scrapbook yan. So your trip becomes more alive, mas organized, so it's a lot better. Kasi ngayon, Robert, diba lahat na parang nasa SD card na yan, nasa computer na lahat, pati yung mga pictures natin. If you have to do a scrapbook, kailangan mo pa rin talagang i-print. You have to go old school, i-print mo yan, tapos saka mo ilagay sa isang scrapbook. Pero the beauty of that is talagang nahawakan mo. Nahawakan mo, at obviously kapag ginawa mo, binigyan mo ng panahon, it has more heart, it's more meaning, more emotional. So when you give it to someone or when you keep it, talagang it's much more meaningful than just, clicking on the computer and looking at it. Yeah, exactly. So ito ba pang creative people lang? Or, kahit medyo hindi ka ganun ka-artistic, hindi ka ganun ka-creative, hindi ka naman ma-intimidate na gumawa ng scrapbook? Ako sobrang hindi ako naniniwala na yung scrapbooking or even art is just for special people. I don't believe that. Kapag may hilig ka, maski na wala kang, background education, gawin nyo, and, you can do wonders with just practice and just do it. Yun ang masama eh. Kapag may takot ka, then you don't even start. That's really bad. But you have to start it, and I'm sure it's gonna be really fantastic. Kagaya ni Robert, isang lalaki. O, di ba? Meron na ka na bang kids? Wala naman. Wala, okay. Kasi magandang bonding experience din to for the parents, no? And not just for the mothers and kids, but also for the dads. Maraming mga daddy na creative, pero medyo nahihiyang magpakita ng kanilang creative side, di ba? Tapos tinatanong ko sa'yo, Robert, kanina, paano natin ipipreserve? Kasi after a while, naluluma na yung mga di ba? Yung mga papel, yung mga picture. Sa Papemelroti, we sell the scrapbooks with a plastic sleeve. But then again, ang sabi ko, ang iniisip ko, kapag naging luma, it's also part of the charm. So here we have like ang ginawa ko, yung scrapbook, linagyan ko ng mga stickers, and then ginamitan ko ng puting pentel. So ito plain black ito no? Kanina. And then you can just put whatever, anything you want. Walang limit sa creativity. Itong tawag namin na craft cut sa Papemelroti. Tapos nilagyan ko ng mga stickers. Tapos, ganun sa unang tingin, para talaga siyang cover ng So it becomes like a special guest book for like a wedding or what. So it's a really nice gift. At saka pag pinaghirapan nga yung gift, iba talaga ang dating, di ba? So mamaya, susubukan natin gumawa, susubukan natin ang creativity naming dalawa ni Robert. Samantala, punta muna tayo dyan naman sa Commonwealth Elementary School dahil back to school na ang karamihan sa mga kabataan dyan. Nandun po si Mia Reyes. Mia, kamusta dyan?